Tuluyan ng binitawan ng Blackwater ang kanilang point guard na si Basir Amir matapos itong hindi mag-renew ng kanyang kontrata sa naturang kupunan. Kinumpirma ito mismo ni Blackwater owner Diosildo C. na hindi na nga nagkasundo ang magkabilang panig sa panibagong kontrata. May mga source na lumabas na nag-practice sumanon si Amir sa Enlex Road Warriors kasama ang kanyang former coach na si Frankie Lim. Kaya dahil sa hindi na nirenew ang kontrata nito, ay automatic free agent na etong si Amir. Well, sa kabila ng pagkawala ni Amir, ay nakatakda namang pipirma ngayong araw si two-time PBA MVP James Yap sa Blackwater. Hindi pa nilabas kung magkano ang kontrata na yon pero dati nang sinabi ni Sina, sweet contract kumano yon at nakasaad pa doon ang endorsement nito sa Everbilena. Samantala, tuluyan ng pinatawan ng 100,000 pesos bilang parusa si Calvin Abueva dahil sa panlalait nito sa disability ni SMB Head Coach George Gallant. Pinatawan ng sanction si Abueva dahil lumubag ito sa patakaran ng PBA na kung saan ay nakasaad dito that any person who offends the dignity of any person account of the physical disability. Kaya dahil nakaka-offend kay Gallant ang panlalait ni Abueva sa mata nito ay pinatawan siya ng 100,000 pesos. Pero nilino naman ni Abueva kay Willie Marshall na humingi na umano siya ng tawad kay Gallant at tinanggap naman ito ng naturang SMB coach. Nasira kasi ang isang mata ni George Gallant dahil sa aksidente sa motor noong 1988 at ginamitan na lang niya ito ng artificial na mata. Samantala nakalapag na nga sa bansa si Noypi Justin Brownlee para sa kanyang duty muli sa Gilas, Pilipinas bilang naturalized player ng ating national team. Muling maglalaro sa national team si Brownlee matapos itong payagan ng FIBA na magpresentang muli sa ating national team. Matatandaan kasi ay nagvoluntary suspension si Brownlee matapos itong makitaan ng substance noong Asian Games na naguugnay-umanos sa cannabis. Agad namang nagpakita si Brownlee kay Al Francis Chua. Tutungo ang Gilas Pilipinas ngayong February 22 sa Hong Kong para sa unang window ng FIBA Asia Cup.